What's up mga palalabs? Day off na koron. Ako lang muna ngayon sa ngayon. Daming tao dito. Sa Ikea ako ngayon mag-vlog para makita nyo yung difference ng price sa Ikea sa Pinas o kaya sa ibang bansa. Kaya mamaya kita-kita tayo, pero kain muna ako. Malapit lang naman ako sa kaya Ikea ngayon. Okay, let's go.
kakain ako ng early dinner ngayon.